Welcome. Hello. Kita mo plato guys. Yung mga plato. Di po Manggar. Hello, hi. What's up, name? What's up? What's up, man? Bal, Gulaman. Hello, idol. You're the best. Thank you. I am from India. Sabi ni Gipo Mandar. Oh, nice. Thank you for watching. Thank you. Ronald Sumalinog. Nice naman po, idol. Thank you. I am huge fan of yours. Thank you. Thank you, Ronald. And thank you, Dipong Mangar. Idol, hindi Gulaman. Guyaman. Sorry. Oo, Guyaman pala eh. Guyaman, basta yun na. Yun na yun. Thank you ah. Kala ko kasi Gulaman eh. Pan-dessert. Hi, what's up? Jude Ort. Hello. I'm fine. Tanong ko lang po, single ka po ba? Siyempre, wala pang asawa ko pero wala pang asawa guys. Wala pang ano eh. Wala pang nagkamali sa akin guys. Di pa yata ako. Okay? Ang pugi mo naman, sabi ni Rini Vic Pindon. Thank you, Rini Vic. Thank you. Thank you so much. Ilang taon ka na po? Matanda na ako, idol. Hulaan mo, ilang taon na ba ako? Makahula, may kiss. Nga pugi mo, wala sang nakagusto sa'yo. Wala nga eh. Sabi ni Ronald Sumal 23D, mas matanda pa ako sa 23. Mas matanda pa sa 23. Matanda na ako eh. Matanda na. All now. 32. Matanda pa dyan sa 32. Matanda pa sa 20. Pwede ba dirty question dito? Bawal dito dirty question. Dirty question, bawal. Bawal mga links. Mga ano lang, yung mga sakto lang. Bakit ano ba yung kakain mo? Hi, Rahul Patil. Hello. What's up guys? Hard look.
Hello. Pasayo ako guys. Palagi ka live nga, nakadapa. Sorry na, hindi na ito ano na ako. Sorry na nga, Jude. Kanta ka naman. Ano kakantahin ko? Jude, ano kakantahin ko? Shun. Easy ho bro. Easy ho. Jennifer 25, taga Asagani ka Lods. Probinsya Lods, taga Masbate. Nanggaling ako sa Masbate ng probinsya ng Masbate. Enjoy your level, age idol. Thank you. Thank you so much. Okay lang po ba sa'yo? Pwede po ba itaad sa messenger? Salamat. Walang problema yun. Gusto nyo mag-message sa akin. Pag may time ako, reply nyo kayo. No problems. May mga tanong kayo, yung mga dirty question nga pala, yung mga dirty question, pwede kayong magtanong sa messenger ko, sa TikTok ko, and sa IG ko. Okay, Davao man to. Ay, Bisaya ka. Bisaya. Mga Bisaya, mga butan rapsod ng Bisaya. Sige, good night. Bisaya TV, good night. Sabi ni Ronald Sumalino, trust mo ako? Bakit naman idol? Bakit naman ako trust idol? Evening po, panotis po, Brian Chris here from Mindanao. Shout out kay Brian Chris PH from Mindanao. Shout out sa mga taga Mindanao. Sabi ni Ronald Sumalino, kasi po ang cute mo po. Thank you. Hindi naman ako cute eh. Depende sa Visayan Lods. Uwi ang uban. Ang uban yung apudo. Various name Lods. Thank you. Thank you so much. Thank you so much mga idol. Ano pang request ng idol? Mga idol, ano request ng idol? Gagawin natin yan ngayon. Basta yung kaya ko lang. Idol, ano paborito mo ginagawa? Paborito kong ginagawa? Ano? Ano ba? Wala akong ano eh. Paborito eh. Paborito kong ginagawa? Suri-suri. Kilay o lips lang ako Lods. Mao. Kasama na din mong kilay o lips idol. Mainam. Kasama na mong kilay o lips. Mura kong bagong mata no. Mura bagong mata o katulog. Kung sa may tinuod yun. Akong gamiton. Gamiton mo asa ang tangos ng ilong mo. Hindi naman matangos ng ilong ko eh. Oh? Matangos ng ilong mo eh. Idol, ano oras ka po natutulog sa gabi? At umaga na ako natutulog eh, kasi minsan natutulog ako 2 AM and yung pinakamaaga ko natutulog 12 PM o kaya 1 AM. Pinaka-late ko natutulog 5 AM. Tapos lumigising naman ako 11 AM pa rin. Shout out idol
from Cotabato City. Shout out sa mga taga Cotabato. Shout out. Shout out po. Sana matulungan mo ako na dumami yung subscribers ko, idol. God bless. Shout out kay Maki San Jose. Hindi ka na puyat. Hindi ako puyat eh. Natulog ako kanina. Shout out kay Maki San Jose. Shout out. Dadami din yung mga subscribers mo, idol. Idol Maki. Lahat naman tayo dumadaan yan. Watching from Cebu. Hello sa mga taga Cebu dyan. Hello. Shout out. Lods hangad. Hangad ragod kadali. Nice kayo imong mata Lods. Kahit ginatutukan tapat tika. Ilainaw. Ano tutukan rin mo? Bukod sa YouTube, ano pa yung work mo? Tambay. Tambay ang work, tambay. Kaina. Kaina mo. Sana makahanap ka ng... Meron. Si ano... May juwa ka na ba, idol? Sabi ni Brian Chris. Ano pa yung sinasabi niya? Sabi ni Sir Mark Channel, hi. Hello. Hello mga lods. Grabe akong buhok mga lods, oh. Mura magdagyag bagyo. Kumusta ka na? Sabi ni Mark. Sir Mark. Okay lang po, Sir Mark. Hello from Nagaland. Hello. Thank you. Akala ko wala kay bigyan kita. Sino naman bibigyan mo? Ano ba yung messenger account mo? Yung messenger account mo, yung pangalan ko rin sa YouTube. Kung anong pangalan ng channel ko, ganun pa rin yung mga account ko. At Ang Hirap by Angeline King. Lagi kita pinapanood, sabi ni Sir Mark. Thank you, Sir Mark. I have some question for you, idol. 45 seconds. Grabe, dami na. Sir Mark. Okay, sabi ni Jude. At kita, hindi mo ako gina-accept, sabi ni Rini Vic Pindon. Sorry na, marami kasing nag-add sa akin sa baka di ko lang napansin. Lights on or lights off? Lights on, idol. Lights on. Lights on. So nagbuy abunda rin eh. Grabe piston boy. Mura magbuy abunda rin piston rin. I-accept mo ako ngayon. Sabi ni Rini Vic. Lyle Nanoka, hello. Have a nice day. Have a nice night to you. Actually, hindi ako ma-add kasi ano lang yung Facebook eh. Pwede kayong mag-message pero hindi ako ma-add sa Facebook. Follow nyo lang guys yung Facebook account ko. Pwede rin naman kayo
message request. Yun. Piling ko na lang mga tanong ko sa messenger, idol, parang yun, privacy. Sige. Baka saan nakakabot yung mga tanong mo eh. Sa messenger lang. Oo. Pwede naman dun. Idol, ano paborito movie? Paborito kong movie dati yung mga EPGs. Mga EPG na ano, FPG na mga pelikula. Pero yung pag mga English naman gusto ko mga horror movie. Pag mga horror movie saka sa mga gubat. Pag nasa gubat na mga movie, gusto ko yun. Mga nasa sapa, ganun. Yung mga favorite yun ng mga pinapanood. Mga Fernando po ba? Napanood dati. Lugs unsay kadalasan ginabuhat during kadlaw. Tug pa ko na pag kadlaw tug. Idol, ano paborito mo pagkain? Bakit bibigyan mo ba ako? Kahit ano lang. Mga prutas, gusto ko prutas. Mga prutas, kahit anong prutas. Yung mga favorite ko. Kahit anong prutas, favorite ko kasi yung mga fruits. Isang itim lang. Malayo ka po eh. Kaya nga eh. Sa umaga eh. Spit. Oh babe, isang itim lang. Kay mag-isa. Basaha ba? Angon sa may basahon, mga lainan to. Idol, good night po. Bye. Good night. Ronald, good night. Thank you for watching. So ayun na, kantahan mo ako ng bali, bakit ikaw? Anong tono ng bakit ikaw? Bakit ikaw ang nilalaman ng puso ko? Ganun ba yun? Ganun ba yung bakit ikaw, idol? Bakit ikaw ang tibok ng puso ko? Ikaw ang lagi. Wala talaga akong talent pagdating sa ano eh, kanta eh. Idol, next time lang ulit. Sige, thank you. Hello, night ba? Bapod idol. Good night po sa mga matutulog na good night. See you again, the best, good luck and God bless sa channel mo. Thank you. Ang tono niya sa bayang magiliw ba? Igit. Kanta. Ano ang kanta? Sige, ano ang kanta yung bakit ikaw? Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ay nagbukas. Batiyag tingog yun. Ay
Sino? Idol, good night po. Good night. Good night. Brian, Chris, good night. Be my lady host, request mo kasi paborito ni mga. Kung sa may sugod, di ko pa sugod. Mike na yung ano, tanawanan. Be my lady. Ano sugod na to? Sa Be my lady ba? Kung sa may sugod na to? I don't take your time in the key of success. Thank you, Bal. So tayo. Be my lady. Come to me and take my breath. I'll be my lady. Ang pungay ng mata mo. Oo nga eh. Dating in love with you. All I want is you. How I need you. So please. Hindi ko ka makakanta yun. Lucy Balasi. Hindi ko nga alam yan, Lucy Balasi. Na host o ba na po ugma pagupi. Mao. Libre pa masahe. Pasaman mo banda. Banda. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, yung patingin sa dalagang nababalot ng hiwaga. Papansin kaya sa dami ng iyong ginagawa, kung kausap mo ay iba, ako na lang sana. Matiyagan ba rin? Or baka sobrang puyat na yan, Lods. Now ko lang nakita vlog mo. I'm from Manila. Taga no, sabi ni Nunoy Valdivieso. Taga Masbate ako mga Lods. Ay, ang galing, ang ganda ng boses. Hindi hindi nga marunong eh. Bus na unsa man ang tawag, oy matog na ta. Sige bossing, tulog na ka. Sabi ni Pusipos Tupas. Sabi naman ni Lersu buhat tardi. Araw gabi. Bakit naaalala ka? Di ko malimot ang kahapon nagdaan. May nagtatampo ba? Para bang ganyan? Idol, hindi ako matulog. Bakit di ka matutulog? Taga Burias Island, Masbate, Philippines, si host. Kumplita. Ilang taon ka na ba? 27, yun. 27 na ako mga Lods. Ikaw ang lahat sa akin. Bakit ikaw ang lagi kong dalangin? Bakit ikaw ang isip ko? Hero, cute looking boy. Thank you, Kartik Todo Bless. Thank you. Di ko masasabing
Ikaw ang lahat sa akin at ang sumisigaw ang iyong damdamin. At kung hindi ngayon, Idol, ano paboritong music sa buhay? Wala nga akong alam na kanta eh. Yung kumakanta ako pero iba-iba yung lyrics. Nag-aral ka ba ng agriculture? Yeah. Yes, Idol. Oh, Idol. Graduate ako ng Idol. ASA. Mas batinyo pala ka. Yun ka po ba FB account? Panitin kita dito kasi dami mga kabasa inyong lagi. Sige Idol, gusto mong mag-PM Idol? Yung name ko sa channel ko, yun pa rin name ko sa Facebook. Facebook ko, yung name ng channel ko. Yun din yung name ng Facebook ko. Tapos sa TikTok, at Titisoy. Titisoy yung name ko sa TikTok. Sa IG, Dionel Tisoy. Yun yung username. Paad naman Idol. Maawa ka host, iba-iba na lyrics mo. Kaya nga eh. Di kasi ako marunong kumanta mga lods. Sino ba magaling man kumanta dyan? Turuan mo ako para marunong ako. Idol, meron ka po ba? Meron ka po ba sumayaw? Marunong ko ba sumayaw? Sumayaw sa bailihan. Kaya ko. Yung pang-baili. Pang-baili pa sa mga probinsya. Sa probinsya kasi mahilig ako dati pumunta ako sa sayawan. Yung pag-ganito. Yung mga sayaw. Mga modern ba? Modern. Mga budots na sayaw. Ito mga dayang, di ba? Yung mga tugtog. Makarina. Oh, Makarina. Yung mga ganun na tugtog mga idol, yung mga karaan yun eh. Oh, kay Bisaya ka man. Mujud ka ng kamay. Bisaya. Basta mga Bisaya. Sabi ni Jude Orts. Kung dako ba daw? Siyempre. Sa mukha lagi gabi. Kasi gusto nyo tanaw. Idol, paborito mong color? Paborito kong color. Black. Gray. And ayun. And yung mga light. Yung mga light. Okay. Sabi mo yun. Ano ba kanta yun? Kasayo ba ako, Idol? Gusto niyo ba ako sumayaw, Idol? Kaso hindi ako kasya dito eh. Makarina. Hindi nyo na ako makita. Yung makita nyo lang yung makita nyo ba? Kita nyo ba? Sabi ni Chinetin Sid. Nice voice. Thank you. Thank you so much. As nag-text yung blog, sabi niya, as of now meron na lang akong 497 indie. Idol, paano po ba kita maging jowa? Bakit gusto mo ba? Bakit gusto mo? Sabi niyo, Muhammad
Shout out, hello, Muhammad Kanal Hussein. Hi. Hi friend, how are you? Your student? I'm fine. I'm fine, Muhammad. Sige, sayaw naman. Joke lang. Sayaw naman. Anong sasayawin ko? Kantahan mo ako sasayaw. Sinong gusto niyo ng kiss? I-kiss ko dito sa live. Sinong gusto ng kiss ko sa live? Miss you so much, sabi ni Dipo Mangar. Hello. Thank you. Mga uwan eh. Kadlaw na po. Nag-live. Idol ako lang po. Thank you. Ikaw, Ramay Ungo. Mao ba? Kaya ako wakwak. Pareha na na. Umubok isa na siguro, no? Friend, I love you, sabi ni Muhammad. Muhammad Kamal Hussein, thank you for watching, my friend. Peace, sabay hug. Peace sa ilok. Ilok, labong kay buhok. Idol, tanong ko lang po, darks. Thank you for watching, guys. Ipalagay na ako, masayaw ka. Sasayawan, ba't yan na ko sayaw? Makita na kayo mga gila sa likod. Dati na. Dati na sa akin. Uy, lahat ng video andyan si friend Muhammad Kamal Hussein. Kaya nga thank you my friend Muhammad. Si Muhammad the best. The best talaga yun. Kalat mo yun sa likod mo, guys. Dito ko makita kung sa'yo. Sabi ni Val Buyaman. Idol, good night and God bless. God bless you always. Thank you. Good night, Idol. Good night, Val. Sa akin na yan, gamit mo host. Sige, sa'yo na to. Sabi, anong height mo? 5'8". 5'8" yung height mo, guys. Ay, yung height ko, gusto makita, guys. Kaya na. Dulong, pumutin dugo, dulong. Dulong pa, tatay ako, madilim eh. Idol, ano, weight mo? May height, may weight. Ano? Hulaan nyo kung ilang timbang ako meron. Makahula, may premium.
Ano ba ang weight ko? Palagay nyo guys. $240. Sa kilos na lang, sa kilo. Sa kilo na lang, kilo ba? Pila ko ka kilo sa palagay nyo? Kilo. $100 gamay ra na gaan na ng 100 eh. Sa kanpon saka style sus patrap dati sa school nila sana all ganun ba? Gano ka? Basta, taas. Sabi ni Muhammad, friend, what is bakat? But I don't know. I don't know. Ambot ko sa English na my friend. Don't mind that word, my friend. Gano kataba. Taba ng puso. Diba inambit na ba? Yung anong kanta yung trending na kanta. Yung ang hirap. Idol, paano ka po ba magmahal? Hindi ko kasi alam yan kasi paano nga ba magmahal idol? Inusimple kasi ako sa mga ganyang bagay na. Hindi, joke lang yung mga idol. Pag magmahal kayo mga idol, yung dapat mahalin mo muna yung sarili ng mga idol. Hindi 100% dapat ibigay mo sa taong mahal mo idol. Magtira ka sa sarili mo. Kasi pag wala nang matira sa sarili mo, yun, hindi hindi ko na ito yan. Basta pag magmahal kayo mga idol, hindi 100% ibibigay mo kasi at magtira kayo sa sarili mo. Yun ang tunay na pagmamahal. Ang tunay na pagmamahal, yung may pagmamahal ka sa sarili mo. Tama ba yun? Correct na lang if I'm wrong. Correct me if I'm wrong. So yun lang yung masasabi ko. Shout out nga pala kay Bisayang TV and Adventure TV. Thank you sa pagpunta namin sa ano ba yun? Cloud9, sobrang saya doon. You are so handsome, so sexy, so cute. Sabi ni Dipo Mangar. Dipo Mangar, thank you so much bro. Thank you so much. I really appreciate what you say. Thank you. Tama ba yun? Tama ba yun yung English ko? Intindihan naman niyo guys pag mali yung English ko guys. Kasi di talaga ako in English ko na yun kasi English yung nagsabi. Baka di niya maintindihan yung sinasabi. Pag itagalog ko kasi. Anong favorite brand mong damit? Yung H&M sa Pin Shop, yun mga favorite brand ko sa mga damit. Mga kasi
hindi madaling masira. Hindi ko kupas agad-agad. Host, ayaw mo sa kayo, wife. Pwede naman, pero ano, wala kasing okay eh. Wala kang okay dito. Hot lips too good, sabi ni Dipo Mangar. Thank you. Thank you so much. Dito guys, medyo madilim na sa ano. Madilim ba ako sa ano? Paningin nyo guys. PD, pero dipindi, di ba? Oh, mga ano yan, term yun ng Bisaya. Kanang kamay. Yung PD. PD, pero dipindi. Ikaw na lang ang nag-iba. Pangarap ko ay naging ikaw. Wala bang part 2 dun sa video mo, host with your brother? Wala pang ano, part 2. Abangan nyo guys yung part 2 ng pagdating ni Contapia. Oh. Nakakaano, exciting yun, kasi kung ano talaga yung mangyayari sa part 2 ng yung pagdating ni Contapia sa video. Pagdating ni Contapia, anong oras na ba dyan mga idol? Nandito wala akong oras nandito eh. I am so far, but I am huge fan of your brother. Thank you. Thank you so much. Dipo Mangar. Thank you so much. Thank you. Anong oras na ba mga idol? Umaga na dito sa Marawi. Anong oras dyan kanang kamay? Anong oras na ba dyan? Matutulog na ako. Umaga na ba? Para makatulog na rin kayo. Para hindi po nalulog. Kung sino mga inantok na din guys, huwag na kayo matulog. 7 AM. We. Pag sure ba? Pag sure ka dira. Huwag na ko. Bye-bye. Bye-bye na ba guys? Ako di pa ako matutulog kasi mag-watch pa ako sa video 0 view. Kasi napanood ko na yun isa. Pinanood ko yun kanina eh. Yung ano, sa Antipolorism, yung vlog mo, Bisayang PTV. Ay yung ano, yung vlog niya no. Bisaya. Na-online ba siya, no? Bisaya yung group. Wala ba dyan? Shoutout yan na Bisayang Group TV and Adventure. Hoy, di naman. Kaya nga, akala ko ikaw si Bisayang Cute. Sorry. Kanang kamay, sorry. Akala ko ikaw si Bisayang. Sorry. Di ko kasi nabasa yung pangalan eh. Bao.
Maulan. Hindi ka din. Kamot. Hey, I like your dance. Sabi ni Dipo Manga. Thank you. What kind of dance you want, Dipo? Dipo Manga. Like this. Batiya ang masayawan. Si Ocho, juga ito. Ito, batiya. Pagkaba. Sexy dance daw host. Bawal dito mag-sexy dance. Kasi ano, live kasi bawal yung mamasilan. Mura man kag isda na ano sa malhan. Bisaya ang yun. Bisaya ka ba ka ng kamay? Haha. Oh Jude, di ka pa natulog? Di pa kayo natutulog guys. Tulog na tayo? Antok na ba kayo? Cut, 7, 6, 6. Alam naman guys, natulog na mo yung mga idol. Si Dipo, tulog mo na yan boss. Sige, tulog na ako ha. Tulog ko na to. Itulog ko na nga to. Inaantok na ako talaga eh. Yun na, good night na. Good night guys. Thank you for watching. Bye bye. Bye guys. Thank you. Thank you sa pagdalaw sa live ko. Inantok na rin ako eh. Palay-layo ka. Bakit ako? Bastong na ako. Inantok na rin ako eh. You're so handsy. Keep it up bro, really, I like you. Thank you. Dipo Manga, thank you. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Thank you very much. Tulog na host para fresh pag matagal. Ano yung pwede favor? Ano yun, Ronald, ano yun? Ano yung favor mo? Ano yung favor mo? Ano yung favor mo? Daw siya. Yun ang sinap. Ba't iyagin ako kanta guys? Idol, paano po kayo ma-add?
ma-add sa Messenger kasi po wala ako FB. Bakit wala kang FB? Type mo yung name ko. Yung name ko, type mo. Tapos makita mo nun, pwede mo i-add. Pwede naman yata yun eh. Yung Messenger ka tapos wala kang FB. Sana all. So, nag-text na naman sa akin ng group. You have 47 MB na daw ako guys. Tapos na yung group ko. Ang bilis. Yung mga pala mo. Expired na pala ako bukas. Mati. Expired na yung mga isang oras. Dami ka na, chat meet host. Dami na eh. Idol, pwede ko po ba makuha ni number mo? Thank you. Bakit? Anong gagawin? Mawala na akong number yun, Idol. Lain. Tira naman ko. Yung mga sinauna, gawin ko yung sinaunang buhok guys ha. Ito yung ano, pag ganito. Yung pinaliki diri. Yung pinaliki na buhok. Pagupit ko kaya ano naman siya next time. Babay na guys. Kanina pa ako ng babay. Babay. Babay na. Idol kasi po gusto ito mga text. Wala din ako load pang reply eh. Mura pinitas na bulan. Move yun. Murag pinikas. Murag pakas ba? Sige na. Babay. May asawa na yun si host. Liman na anak niyan. Idol ako magpapalood sa'yo. Totoo ba yan? Kung gusto mag-chat sa akin, naman sa Messenger, add nyo yung name ko. Kung wala kang Facebook, may Instagram, IG. Doon sa IG ko, pwede kayo mag-chat doon. Sa TikTok ko, pwede rin kayo mag-chat kasi naka-open yung message. Kaya hindi ko kayo friend. Bye-bye. Bye-bye, Lutz. Bye-bye mga idol. And ingat kayo palagi. Bye. Bye-bye. Bye-bye.